Sumabak si Jimmy Santos sa pagiging isang construction worker upang maibahagi kung gaano kahirap ang trabahong ito. Personal niyang ginawa ang ilan sa mga karaniwang ginagawa ng mga construction worker kabilang na ang maghalo ng semento at magbuhat. Aminado siyang hindi madali ang pagiging isang construction worker. Sadyang ang mahirap ang buhay ng mga construction worker. Babad ka na sa init, batak pa ang katawan sa pagod at bigat sa ginagawa. Hindi rin nawawala ang panganib sa trabahong ito, talagang kailangan ang pag-iingat. Naway ating respetuhin ang mga manggagawa na construction workers sapagkat sila ay nagtatrabaho din ng marangal. Sila ang tunay na mga skilled workers, kalimitan mang, ang iba sa kanila ay walang pinag-aralan, napapakinabangan naman nila ang kanilang skills para sa paghahanap buhay ng marangal. Saludo kami sa inyo. Sa mga nauna niyang vlog ay nasubukan din niya ang mga trabaho ng pangkaraniwang tao kagaya ng pag-uuling at pagtatrabaho sa palengke. Marami naman sa kanyang viewers ang namiss na siyang mapanood sa telebisyon komedyante. Si Jimmy Santos ay naging basketballista bago pa man niya pinasok ang mundo ng showbiz. Taong 1970 nang magsimula siyang lumabas sa mga pelikula kasama si Fernando Poe Jr. Nakilala naman siya sa pagpapatawa ng maging bahagi siya ng Iskal Bukol at TODAS Television's Outrageously Delightful All-Star Show.